Lo, resta na bitya matutya tatong wala pa makadalang to kanang arthritis ko. Anima, mabing kami bulaman ni matatakit siya tatong mon. Anima, may kafim. Nanoma dumanga okay ta kakafi yan. Isa, dua, talo, apat, lima, anam, pito, walo, isa, mafulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Angkal, fulang kayo kapitanin. Marikayat, may full nikaw. May fulang at nakaragado karni nanay. Marikayat may full nikaw. Kasi ito may sarap partitera. May susungmit karni na awan ni damo. Awa, may fulong ko na natin para fulutan tera. Jack, nang ko yung nikaw. Nung matita doon baring kaya niyan, Cross. Awa kurugyaw, yung kayong kulaman. Ikopela yung kakaya ko at pateta. Iko'y nangangan niya sirak kagabi. Marlan yung punangin, kay loko ka. Di gusto ko mamagmuyog, yung ginibig. Babat, babat, babat.